Winter package. Ikaw magpili kung sa'yo dyan si ano. Logo Express to. Madidate ko nga na, marin eh. Kapag ano si nag-Gmail siya, kaya di ko na nagiging. Kaya na ko na, kapaning na ma-shipping na pa yun. Pig-DM niya ako sa Twitter. Yeah. Di ba siya nag-post sa Twitter na? Di ko na yun. Ano? Abo, kadito ko na kadalo. Winter package. Di? Jimin? Jimin? Yeah. I love the number. Ay, tig-tig. Iya. Pili. Ano mo sa Dalawa pala. Pili! Pili! Use your powers! Nasa ilo yan si Jungkook. Jungkook. Nasaan ka? Nasaan ka, Bibi? Pili! Nasa ilo si Jungkook. Sana meron. NPB. Pareho lang naman daw. Eh, kung makuha mo si JK. Akin si JK. Uy! Saan mo bukasan ito? Ay, wag na. Wow. Ay, na yun. Wow, ang pretty. Unbubble? Unbug. Bet talaga. Wow, ang ganda talaga ng color. Seriously, gabos talaga Wow, ang sila. ganda. No! Na ano mo? Parang talaga. Iba man din ko yung sako ko. Sako man, may something sa gilid. Nag-bones. Sa taas, sa taas. Taas natin siya. Okay. Tapos na ka mo? May gibon ka pa? Natapos ako today. Tapos ako na today ng school year. Char. Tapos sa first year. Papasa ka mo in, ano? So, ibang subject. Oo, yung ibang hindi. May labo na Wait, yun. saan? Saan po? Taas. Yes. Wow! Kugi na yun talaga. Wow, super pretty talaga. Babe, oh my God! So pretty. Ito talaga, tatanggalin talaga natin yung plastic like totally. Kasi hindi naman na ito mababalik, girl. No? Ang ganda. Sulit ang 2.5. Grabe. Real life. Real life. Oh. Sino yan? Sa taas ako. Wow. Same din siya sa bado ko. Girl. Oh, really?
Yes. Ah, sa taas. doon ako ikaw. Yes. Okay lang, titiman lang. Ako dyan. True. Yung photocard na sa laog. Oh shit. Pakunti-kunti para ka-surprise. Char. I want to talaga. Yay! Finally! Namjoon na naman. Namjoon ako! Sokjin? Yeah. Sokjin! Be, Namjoon na naman. Laging Namjoon. Ay, ito ba yung iba-ibang member? Oo, iba-iba man na ni. Laging Namjoon nakukuha ko. Sokjin, ikaw eh. Legit, laging si Namjoon nakukuha ko. Oh, nagkasa daw, pero kuna ko si Namjoon. Okay lang yan. Hi Sokjin, hi Worldwide Alton. Stream ba na mga bitches? Hanggang ngayon, hindi ko pa ma-ship sa uso. So, kanta. Kanta. Masaya pa yung stream, pwede ko pa din sa ulit. Oh my God. Ay, sorry. CD. Uy, ang pretty ng case ng CD. Simple lang siya. Simple pero ang cute. Aesthetic Ang yun. aesthetic. Ano siya buksan ko yung true. Yung dati ko, ito yung bumuksan. Oh my God, that's cute. Yes. Ah, nasaan? Nandito ba? Nasa loob siya. Oh my God. Yes. Yes, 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 yes. Dito na tayo sa poso. So. Dito din. Yan, gusto ko. Nakapaya. Ang kapal. Paano ba? Taas? Baba? I have no idea. Isa yung saan? Sa gilid niya sila. Damn. Yes. Yes, ako. Igo-uya, igo-uya, igo-uya. Ikaw pa, makalasap ako yung badak sa ulit. Wala, wala si Huso. Yung weapon talaga, girl. Hindi, yung mga ganda na nakaroon doon niya. Ako din. Eh, hari mo pa ba? Yeah. Okay. Yung photo kayo kasi. Ayun na, nailim ko na. Sige, loading. Saan mo muna? Ay, nakita mo na. Nakuha ko. Medyo nakuha ko na siya. Oh my God. Jin? Jin. Kailan ako makakapulang, JP? Waiting ako sa'yo. Ito talaga. Hindi ako makakuha na yung joke. Ay, kasi masabi ko. Pumasok. Yan, meron na ako pasok daw. Saan? Ano niya lagay dito? Pwede man yan. Pwede man yan. Pwede man. Okay. Pwede mo. Yan yan. Pwede ko sinabi yun sa kulugod. Ano, nagbalik ka? Nagbaliktaran kita. Ano ba yun? Akala ko pag kay na makapul na ako, JP. 1, 2. Yes, sana all hope. Thank you, HT, dahil pinili ko si 692. Ang laki-laki. Wala bang photocard yung mini mots? Okay lang, papilang try ko na pero di pa din JK. Tukrin. Tusok! Tusok. Grabe, di kita makapagti, JK. Nakastress mo si JK ang ano niya. Ang hirap niya makapag-check. Oh my God. Ang good quality. Super yun. High quality. Yeah. Kaya kayo po nagsisipit. Pero paano mo siya i-wallpaper? Check. Yung pag nag-i-scan ka kayo mga ganun mga as in niya po to, yun daw. Okay lang ba magputo kung doon? Feedback ka lang. Sana all ko. Ito lang pahabol namin. Ito yung habol namin. Wapen lang talaga. Wapen.
Ma-picture tayo, wait lang ako. Bye-bye! Bye-bye! Salamat, HG!